sipay dagita nakautang amta utang met akalimutan ay manang ko nga ura bagay ken kat nagan nga urang utang ay manang urang utang kay agsingir in kanilemengan ngemdak sanggasat di muna siputan naladawen tap nuni lemengan ay manang urang adunay diin ka ikala day nanay ilang mapatnang nga inumlumet gayam ni ti utang. Yes, hello to Tita Angabuan, so Ate Lani M. Robanal. Lovely DJ Lumbo, happy watching. Ayan, tagi tayo, biyag di Hawaiano, Ken. Biyag di Hawaiana. Ay, kastoy di panagbiag ni Apo Hawaiano. Di amuta nanam ay itibiyag mo. Di dalaang mo adumen ang sakripisyo. Iti inaldaw kayem buwa panang trabaho. Iti binikat sa paenan tay bumangon. Agrubuan kan di sa kanam tay balon mo. Nuti ka makamaneho wenno awanan ka tay karo. Kamude munjay pas para alas 5. Ay biyag ni Hawaiano. Trabaho tapno at dami tulyar mo. Ay biyag
kasot, higamernak, darat ken tapo, at kaagtula, maipay-payupog, maipalpalais, kadagitaliko. Yes, I'll be watching to Ate Nati Gitia, and to Ma'am Rosie Taragil, and to Ate Filamor Abad, to Ma'am Faith Andres, thank you, tayo mo, Ma'am. God bless you. Ma'am Florida Oliveras. Pamulinawin, pusok, hindi ngaman, to'y umas-asok, agrayo, tasadiyam, panunutin man, di ka pagintutulngan, to'y agayat, agrupno'y tita sadiyam, esenti tiyag malipatan, pinasudi unay andagan, uray sa tinti aylan, lugar sa dinuman, hawawagan tiniyang sartay, kanagan mo ang kasampitan. Nung malagip ka, pusok di mabang-aran. Hello, Tita Margie Layugan, and si Ma'am Nat Morla Bumatay. Artemio Aquino, di ayat di may nga uping, nasamsam itnge mahasmin, kaglasabong nga pagukrat, itipulan ti April, di ayat di may alakay, aglalo no agkabaw, napait, napait, napait ang magkasukar, bye-bye ang